Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Uncle, the ever loyal and charming Dago. Tita, Tanya hot for yummy at 40 chinita. Magandang umaga po sa ating mga kabisyo. At shout out po sa lahat ng taga Marikina, Riverside. Tago nyo na lang po ako sa pangalang Naomi. Na-inspire po talaga ako sa mga kwento nyo sa mga katas ng nakalipas. Depressed po ako nung makilala ko ang aking asawa. At lalo itong lumala nung nanganak po ako sa aming pang-apat na anak. Nagpagamot po ako at sa awa naman ng Diyos, makalipas ang 1 taon ay sumigla po ulit ako. Kaya nagdesisyon po ako magtrabaho ulit para makatulong sa gastusin. Dahil hindi po kinakaya ng gastos namin ang sweldo ng aking asawa bilang taxi driver. Naipasok po ako bilang yaya ng mga bata. Anak po sila ng isang kapitan ng barko. Na-divorce na po na nakatira sa isang subdivision sa Bulacan. At dito na po nagsimulang tumagas ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Pagtulala ka dyan, nandiyan na si Sir sa harapan mo. Ganito naman talaga ako, di ba? Lagi ako nakatulala. Boss, Sir, pasensya na po. Okay lang. Siya na ba yun? Oo po, actually, kumare ko to. Kaya siya yung i-recommend ko po na maging yaya ng mga anak niyo po. Good morning po, sir. Hindi yan po, Sir. Po, Sir. Mayos ka. Good morning po, sir. Sir? Si Naomi po. Ako Sir, po si Naomi. Richie. Sir Richie, nice meeting niyo po. Salamat po dahil tinanggap niyo po ako bilang yaya po ng inyong mga anak. Welcome. Gusto ko pong sabihin sa inyo na may anak din po ako, kaya sanay na sanay po ako mag-alaga ng bata. Ako na pong bahala sa mga anak ninyo. Balita ko nga, 4 din yung mga anak mo, no? 4 din po yung anak ko po. Ano bang trabaho ng asawa mo? Taxi driver lang po eh. Huwag mo nila lang yan. Marangal na trabaho yung pagta-taxi driver. Kayo po ba anong trabaho ninyo? Kapitan ako sa barko. So, Huwag niyo seaman. pong nilalang yan. Hindi naman ako naglang. Mayos ka dyan. You're fired before you're hired. So ka na mag-English. Okay. Salamat po, Sir Richie. Makakaasa po kayo na ang mga anak niyo hindi ko papabayaan po. Gusto ko lang po malaman yung mga schedule nila sa school para anong oras po ako magluluto ng mga pagkain nila bago sila pumasok. At saka saan po ba nakalagay yung mga pagkain po nila? Ano po yung mga paborito ng bawat isa sa mga anak nyo? Yun po. May time po ba kayo para i-seminar po ako, i-orient ako? Sige. Mag-start tayo. Halika dito. Tayo lang po dalawa. Wag natin isama si Trixie.
Mars, may masamang balak ka na kaagad, Mars, wala akong sinabi kasi di ba usapan pakilala lang, orientation, di ka kasama. Sabi ko nga, dito na lang ako, sir, magpa-vase na lang ako, vase ako. Sige, halika. Ikaw ba'y single? Technically single na ako kasi divorce na kami ng asawa ko. Ba't po ko naman kayo nag-divorce? Napakagwapo nyo naman po. Well, Alam nyo, sinayang lang kayo nung asawa nyo. Ganun talaga. Wala tayong magagawa. Ito yung kitchen natin dito. Hindi ba kayo nanligaw ng iba? Teka lang. Ikaw yung nag-a-apply dito. Ikaw yung nag-interview. Actually. Hindi sa sobrang gwapo niyo po at bango at tangkad. Pakaganda po ng inyong katawan ay nagtataka ako kung may bakit. gym ako dito sa Kung bahay. bakit po iniwan kayo ng asawa niyo, siguro po ng lalaki. Siguro po hindi nakatiis dahil kayo kapitan ng barko. Siguro po naghanap ng iba dito sa Pilipinas. Sir, alam mo, deserve yung mamahalin ka at paglilingkuran ka at magiging... Alam mo, it's complicated kaya huwag na natin pag-usapan yan. Sige po. Importante. Kailan po ba natin pwede yan pag-usapan yung may shot-shot po tayo? Bawal dito sa bahay mag-inom. Ayoko makita ng mga anak ko. Labas po tayo. Yung mga anak ko ang priority dito. Labas po tayo. Okay? Para kung bawal po dito sa bahay. Ako'y available po. Naomi, gustuhin ko man, pero ang mga bata, asikasuhin muna natin, ha? Sige po. Okay? Nagjo-joke lang po kasi ako, sir. Sige. Sa second floor, nandun yung kwarto ko, master's bedroom. Yung kwarto Lagi naman... po ba kayo doon? Syempre, kwarto ko yun eh. Tsaka yung kwarto ng mga bata, dito naman na side sa kaliwa din. Yung kwarto mo pala, dito sa baba. Okay, paglabas mo ng kitchen, may kwarto ka doon. Ay, salamat po at may tulugan pala ako. Oo naman. Oo naman. Naka-aircon din yung kwarto mo. May wifi. Ay, grabe naman po, mama. Alaga niyo naman po sa mga katulong niyo po. Salamat po. Huwag mong sabihin katulong ka lang. Ikaw ay parte Katulong! ng pamilya. Sige, katulong. Umiinit na yung ulo ko. Ngayon lang ako nainis pero sige na. Sa ano, may mga tanong ka pa ba? Wala na po. Siguro i-chat ko na lang po kayo. I-text na lang kayo pag may mga tanong po ako. Ayun. Pero, mga bata, pakilala ko sa'yo. Mga anak! hello po! Hello po! Hi po, ate. Ano po pangalan nyo? Kayo po yung bagay naming yaya na Yaya na Disney princess. Ano pong pangalan nyo? Kayo po ba si Moana? Kamukha nyo nga po. O kaya po kayo po si Pocahontas. Mga anak. Hello kids. Ako nga pala ang inyong bago nyong magiging yaya. Ako po si Yaya Naomi. Hello, Yaya Naomi. Hello, Yaya Naomi. Gusto na ka naming i-heads up na attitude si Kuya Junjun. Kaya mahirapan ka sa kanya. Wow, ako pa yung attitude. Tingnan mo na muna na nga, Papa o Daddy. Oy, huwag na kayo mag-away. Nasa harapan kayo, baka aalis na naman yung yaya nyo. May ganito kasi Naomi, may yaya kaming hinire. Isang oras lang, nag-resign agad. Boss, yan po ang ma-flex ko sa inyo. Dahil 4 yung mga anak ko po. Alam ko kung paano i-handle po ang mga ugali ng mga yan. Opo. Sana kasi, eto Promise, boss. Ito mga anak ko, napakakulit niyan. Okay Palagi lang po. pa nag-aaway yan. Ako, chiku, jinjin. Junjun. Ang dumi ng kuko niyo po. Tapos, hinawak niyo sa pisngi ko, Daddy. Hindi, nag-alcohol naman ako, Junjun. Ako, Kahit chiku. na. Alam niyo po Ang baho ng kamay niyo, saan niyo yan saan niyo dinukot yung kamay? Ang baho ng kamay. Yaya Naomi, huwag ka pong feeling close kasi halata po na plastic kayo sa first day nyo. O tignan mo tayo yung attitude, di ba, Yaya Naomi? Sir, nakakatawa po yung mga anak nyo. Parang Pasensyahan mo na napaka-matured na ng mga anak ninyo. Pasensyahan mo na Hindi, yan. okay lang po. Kaya ko po silang pagtyagaan yan. Di ba? Okay. Di ba? Yun. Daddy, ang lumaki yung mata. Hindi, ganito lalabuhin kasi ako. Kaya parang ako yung... Sige na. Basta magpahinga na yung ano nyo. At saka, marunong ka naman magluto, di ba? Ay, opo, sir. Ako, Jinjin, anong paborito mong ulam? It's for you to find out. Attitude talaga! Ako pa gusto ko pa ng adobong chick boy. Yung chicken at baboy. Ayun lang naman pala. Kaya yan ng
ng inyong Yaya Naomi. Yan, mabuti naman kung gano'n. Sir, Sige salamat po. Magkano nga, sir, ang sweldo 10K ko? ang sahod mo. 10K po? Oo, stay in Starting ka. po? Starting mo 10K. Sir, Basta pwede galingan po mo lang. ba akong dumalo pa minsan-minsan paghapon po para masilip-silip ko yung mga anak ko pa minsan? Kaso malayo ka. Pwede Malayo weekend nga pala. siguro kung Sige nandito po, ako, sir, ha? salamat po. Napakaluwag niyo po sa akin. Sige, walang Salamat. problema. Simula po noon napansin ko na kapag galing siya sa labas at dumadating siya na tulog ang mga anak niya. O di na may naglalaro sa labas. At kami nagdalawa sa loob. Hindi ko naintindihan. Ulitin mo. Ulitin mo pa. Hindi ka na marunong magbasa. Kasi naintindihan yung sinabi. Ulitin mo. Take 2. Simula nun, ay napansin ko po na kapag galing siya sa labas, ay dumadating siya, tulog na ang mga anak niya. Yan. O di na may naglalaro sa labas at kami lang dalawa sa loob. Yan. Very good. Lumalapit siya sa akin at halos dinidikit niya ang kanyang katawan sa akin. Nakakatokso pong patulan. Kasi gwapo at mayaman. At mas malambing po siya kaysa sa aking asawa. Ako na lang po ang umiiwas. Dahil malakas po ang aking pang-iwas sa tukso. Hanggang isang hating gabi. Ay, ang sakit ng balikat ko. Ay. Hello? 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 Hello, sir? Tulog na ba mga bata? Sir, yes po, sir. Tulog na po. Ah, Asa na po ba kayo, sir? Uwi na po ba kayo? pauwi na ako. Nag-shot lang kami ni Brother Louie. Nag-golf kasi ako eh. Galing kami sa golf Ay, course. ingat po kayo, sir, pag uwi. Uuwi po ba kayo? Uwi ako. Okay, sige, sir. Kita-kits dyan. Sige po, ingat po kayo pag uwi. Tulog na po ang mga bata. May gusto ka bang kainin o inumin? Nakainom na ako eh. Ano? Sir, ako busog naman. Kinain ko yung mga sobrang ulam ng mga bata dito. Sige. Kita tayo ha. Okay po. Okay, bye-bye. Sige, sir. Naomi? Good evening, sir. Sir? Sir, Dinalan kita, tequila. Gusto mong uminom? sir, hindi po ako nainom. Sige na, isang shot lang naman. To naman. Sir, para wag naman. na po. Sir, ikaw ay lasing, kaya ikaw Hindi ay ako lasing, pumirmi na dito. naka-shot lang kami Sir, ni Brother Louie, pero hindi ako tinimplahan lasing. kita ng green mint basta. Tsaka po, para mahimasmasan Okay ka na? po, sir. Yan po. Sir, para mahimasmasan ka, alam kong ikay lasing. Ayan, sir. Okay Para na. wala kang hangover bukas. Sige, ganyan ang ginagawa ko sa aking asawa. Pag siya'y lasing, para kinabukasan wala siyang Sana hangover. all. Sana all may gumaganyan din sa akin. Ako na lang, sir, ang gaganito sa iyo. Ayan na nga eh. Nilagyan nila yung... Ano ba? Sir, wag ka tumikit. Sir. Sir. May masama ba? Sir, wag ka po. Sir, wag masyado kang dikit po. Ano masama dun? Sir, itigil mo po yan. Alam mo, Naomi, nakakamiss man pero
Ewan ko ba, pero iba yung tingin ko sa'yo eh. Sir, Parang pigilan mo pa ang iyong sarili. Nataypan kita. Sir, wag kang maingay. Ikaw talaga. Aray! Hindi ka nga dito. Sir, wag mong masyado. Mabaho ba ako? Hindi po, kulang sa higpit ang hawak ko. Sir, maawa ka po sa akin. Ako'y may asawa, ako'y may 4 na anak. Ayoko po magulo ang aking buhay, sir. Okay, Umayos ka. hindi naman kita Sir, pipilitin kung ayaw mo. ayoko po talaga. Sir, alam ko ako'y kagandahan, pero huwag ka masyado mabaliw sa akin. Hindi mo ba ako gusto? Hindi ka ba nagagwapuhan sa akin? Medyo gusto po. Oh, Sir, napakagwapo po ninyo. Alam niyo po walang babaeng ang hindi mahuhumaling sa inyo. Ngunit alam niyo po ako'y katulong lamang ninyo. At ako po may 4 na anak. At kahit kami po hindi nagkakamabutihan paminsan ng aking asawa, mahal ko po yun. Kahit yun ay taxi driver lamang. bakit mo pinipigil yung sarili mo kung gusto mo naman, di ba? Sir, dahil ako'y isang mayuming babae, ako'y pinalaki ng aking mga magulang na maayos. Sir, tama na po ang paghimas dyan. Sige. Hindi na kita pipilitin, matutulog na ako. Pasensya ka na, Sir Richie. Pasensya ka na. As in, konting-konti na lang po ay bibigay na ako sa tukso. Sino ba naman po ang hindi mafo-fall kay Sir Richie? Kaso inisip ko po ang aking mga anak. At kahit hindi kami nagkakamabutihan paminsan ng aking asawa, ay pinipilit ko siyang mahalin alang-alang sa mga bata. Kaya po, minabuti ko nang magpaalam kay Sir Richie. Hindi po kaming iwan kasi wala na naman kaming bantay na yan. Jun, ang tunay lalaki hindi na iiyak. Hindi po ako tunay na lalaki. Alam ba yan ang papa mo? Hindi po. Uy, iiyak mo. Sige, Jinjin, wag ka na umiyak. Mama Naomi na parang mama ka na po namin. Di nag-ibay po. Na mama ka na po namin, di ba? Sana po wag mo kami niiwan dahil kami magsasad po. Papa! Daddy! Alis na po si Tita Naomi! Ano nangyayari dito? Hindi. Papa, kausapin mo po si Mayaya na yun. Wala na naman kaming yaya, Daddy. Nakulitan na naman po sa amin. Ano ba kasing ginawa nyo? Cry! Cry like a butterfly. Sir, pwede po ba? May ginawa ba yung mga bata sa'yo? Sir, Naomi? wala po. Sir, mabait po talaga sa akin yung mga anak nyo. Talaga, sir, yung mga bata, pwede mo kayong punta sa kwarto. Hatid ko kayo doon, okay lang? Hindi kami na lang po. Sige Mag-usap muna tayo, Naomi. Pwede ba? Ano ba nangyari? Sir, Inano ka ba ng mga bata? sir, hindi po wala pong ginawa yung mga anak nyo sa akin. Mabait po talaga yung mga anak nyo sa akin. Kaya nagpapasalamat po ako sa inyo. Pinagkatiwalaan nyo ako sa mga bata. Pero Pero, bakit? sir- Bakit ka alis? Ano bang ginawa ko? May nagawa ba ako? Sir, alam mo naman na yung sitwasyon natin hindi na maganda, 'di ba? Dahil may mali siya na kaya ako yung magpapaalam na po. Sabi ko na nga, bay, pasensya ka na. Nakainom ako nung gabing yun. Alam ko po, sir, araw-araw ka po nagiinom. Kaya sir, ako na po ang iiwas dahil ayokong ikaw ay mapariwara ang buhay mo. Pati ako po, ayoko mapariwara ang buhay ko. Ako po ay may asawang tao. Tsaka, sir, kahit papaanong ganun ay kaya rin ako aalis kasi hindi ko na maiwasang mahulog sa iyo. Nakakrasyan kita. Ganun ba? Po.
ba't ka aalis kung ganun? Kasi sir, may asawa nga ako. Ako may mga anak. Ayoko nang magulong ganyan buhay. Kaya sir, sana iayusin mo ang buhay mo. Tsaka katulong lamang ako. Paano ka mai-inlove sa akin? Huwag mo namang nilalang yung sarili mo. Ibaba yung sarili mo. Huwag mo ibaba ang sarili mo. Hindi po. Baka pwede pa nating pag-usapan yan. Sige, iiwas ako sa'yo. Huwag mo lang iwan yung mga bata. Maawa ka naman sa mga anak ko. Napamahal ka na sa kanila. Ikaw lang yung nagtagal. Ikaw lang yung umabot ng 3 buwan. Sir, ayoko na po. Hindi na po natin ito mapag-uusapan. Ayoko na po talaga. Pasensya ka na po. Salamat po sa lahat ng tulong niyo sa akin. Salamat po sa pagtitiwala niyo. Pero, sir, baka po kasi isang lapit mo na lang ay hindi ko na mapigilan kaya ako na lang ang lalayo. Sir, salamat Sige. po sa lahat. Alis na po ako, ha. Di kita mapigil para mag-ingat ka. Ingat ka po lagi, sir. Sir. Oh, ingat ka. Sir, love you, sir. Mag-ingat ka, ha. Ingat ka po, sir. Mayroon akong tinatagong lihim.